Welcome back to my channel. At kung bago ka lang sa channel na ito, i-click mo na ang subscribe button pati ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong recipes. Shoutout muna tayo sa lahat ng mga nag-comment sa ating banana cupcake recipe. Sarap naman banana cake, try nyo rin guys, galing kay Mixed Videos channel. Shoutout naman kay Morillo Victor pati na rin sa pamilya mo. Wow, sarap naman yan, galing kay Rowel Melencio. Thank you for another recipe, keep it up, galing naman kay Verna Puyo. That's yummy, try to make guys, sabi naman ni Emmy Ilag. Kung gusto mo namang magpa-shoutout ay mag-comment ka lang sa video na ito para sa susunod na recipe ay comment mo naman ang i-feature natin. Keep on watching guys dahil sa dulo ng video na ito ay may surpresang nag-aabang sa iyo. Pero bago ang lahat ay gagawa muna tayo ng buttercream icing. Ito ay napakasarap at madaling gawin at tsak na magugustuhan ng inyong mga chikiting. Ang mga kailangan natin sa paggawa ng buttercream icing ay 200 grams of butter, 1 1/4 cup ng confectioner sugar or powdered sugar, 1/4 teaspoon ng vanilla essence, at konting-konting patak lang ng gusto nyong food color. Sa isang malinis na bowl ay ilagay ang cold butter. At gamit ang hand mixer ay i-mix ito in high speed for 10 minutes. Sa dulo ng video na ito ay ibibigay ko na ang mechanics kung paano ka makakasali sa ating giveaway program. Kaya just keep on watching. I-mix lang ang butter hanggang sa ito ay maging sobrang creamy. Next naman ay ilagay ang confectioner or powdered sugar. At i-mix ulit ito for another 5 minutes. Huwag kalimutang i-scrape ang gilid at ilalim ng bowl para walang matirang nabubuong powdered sugar. Excited ka na bang malaman kung anong papremyo ang nag-aabang sa iyo? At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, i-click mo na ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated. Bigyan mo na rin ng like ang video na ito. Ayan, kapag naging super creamy na ang ating sugar and butter mixture, ay pwede na nating ilagay ang ating vanilla essence. I-mix lang ulit ito for 30 seconds. At ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating food color. Pwede kayong pumili kung anong food color ang gusto nyo. Dapat guys ay konting-konti lang ang paglalagay ng food color hanggang sa ma-achieve mo na ang gusto mong kulay. I-mix lang ulit ito for 2 minutes para maayos na ma-distribute ang ating food color. I-scrape lang ang gilid at ang ilalim ng mixture na ito para masigurado nating wala nang nabuong asukal. Next naman ay kunin ang inyong piping bag at i-roll ito para mas madaling mailagay ang ating buttercream mixture.
Gamit ang scraper ay ilagay ang ating buttercream mixture sa loob ng ating piping bag. Continue on watching dahil malapit mo nang malaman ang surprise ang nag-aabang sa iyo. Ayan, ready na ang ating buttercream icing. Sa paglagay ng ating buttercream icing ay dahan-dahang i-twirl ito papunta sa loob. At pagdating sa middle part ng ating cupcake, ay dahan-dahang i-press ito at i-pull. Diba? Napakadaling gawin ang ating buttercream icing. Banana cupcakes ang ginamit ko dito at ililink ko na rin sa baba kung paano gumawa ng ating special na banana cupcakes. Pwede nyong gawing bonding time ang paglalagay ng ating buttercream icing. Malapit mo nang malaman kung ano ang sorpresang nag-aabang sa iyo. Kung nagustuhan mo ang recipe na ito, ay bigyan mo naman ng like ang ating buttercream icing. At dahil nakarating ka sa part ng video na ito, ay maswerte ka dahil malalaman mo na kung paano ka pwedeng sumali sa ating giveaway program. Ang mechanics sa ating giveaway program ay: Number 1, dapat ay nakasubscribe ka at naka-on na rin ang iyong notification bell. Number 2, mag-iwan ng comment sa nagustuhan mong recipe. Number 3, i-like ang Facebook page na How to Cook Food. Ilalagay ko sa baba ang link ng ating Facebook page. Number 4, ay i-share sa FB page na How to Cook Food ang recipe na gusto mo. I-tag ito sa minimum na 10 friends mo at lagyan ito ng hashtag na ShaneGives. Huwag niyo pong kakalimutan ang hashtag na ShaneGives. Mas maraming nakatag na friends ay mas maraming like ang makukuha mo. Sundin lang ang lahat ng 4 na step na ito para makasali ka sa ating giveaway program. Guys, 4 na step lang ito para makasali ka sa ating giveaway program. Sobrang dali lang, di ba? Sa pag-post ng inyong paboritong recipe sa ating FB page, ay huwag niyong kakalimutan ang ating hashtag na ShaneGives. ShaneGives. Kung sino ang top 3 na may pinakamaraming likes sa post na shinare sa ating Facebook page gamit ang hashtag na ShaneGives, ay siya ang mananalo sa ating giveaway program. Hanggang June 30 ang ating giveaway program, kaya may 2 araw ka pa para magparami ng shares at likes. Ang premyo sa ating giveaway program ay tumataginting na 100 peso load. Kaya sundin mo na ang 4 na step na ito para manalo ka ng 100 peso load na walang kahirap-hirap. At kung nagustuhan mo ang recipe na ito, i-click mo na ang subscribe button, like, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated.